lagi nilang inaakusahan na ang Pangulo ay mambubudol. Meron bang Pangulo na nambudol sa loob pa lamang ng pitong buwan, magwawalong buwan? Parang wala pa eh. Pero meron akong natandaan eh. Hindi pala wala pa, meron akong natandaan. Ang pagkakaalam ko, yung mga nagsasalita ngayon na nambubudol daw po itong si Pangulong Bongbong Marcos, ito yung mga Duterte diehard supporter na anti-Marcos. Ibabalik natin sa kanila ngayon yung pambubudol. Alam nyo ba nung panahon ng halala ng 2016, nangako ito pong dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa loob ng tatlong buwan tatapusin ko ang problema sa ilegal na droga. Hindi natupad yung pangako, kaya humirit ng anim na buwan. Hindi natupad ang pangako, kaya humirit ng anim na taon. Hindi natupad ang pangako sapagkat ngayon napakarami pong mga ilegal na droga ang napaguhuli ng kasalukuyang gobyerno at salamat na lamang at may pagpapahalaga sa buhay ang ating mahal na Pangulo kaya halos wala pong namamatay sa mga nahuhuli na mga illegal drug trader o mga pushers at mga small time at big time nga pati mga users. Talagang umiiral ang rule of law ngayon. Tapos naalala ko rin, parang nangako ang dating Pangulong Rodrigo Duterte na mag jet ski eh, sa Kalayaan Islands. Tapos, hindi naman nangyari. Kasi ang sinabi niya, stupid daw kung naniwala sa kanya. Naku, nabudol yata yung mga bumoto at naniwalang mag jet ski ang dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Kalayaan Islands. Ano? Ang daming mga pagkakataon. Pati sa si EDCA. Sabi niya, ibabasura ang EDCA. Nako, nung November 2017, pinagtibay ang EDCA. Nabudol yata sila sa Srogando sa Asot. Ano? Kasi binoto nila si Pangulong Rodrigo Duterte dati. Eh. Tapos ayaw nila sa EDCA. Pero yung Pangulo, nung panahon na yon, e eh pabor sa EDCA. Nako, nabudol sila mga tol. Sino ngayon ang mambubudol? Ah, pakisagot nyo nga, sino ngayon ang nambudol? hindi si Pangulong Bongbong Marcos. Kasi bakit hindi mambubudo lang ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos? Ito yung kanyang ginagawa ngayon. Eh. Napakaganda. Walang presidente ang nakagawa nito sa nakalipas ng mga panahon. Tanging si Pangulong Bongbong Marcos lamang ang nakakapagpatipon sa mga negosyante dito at sa labas ng, ng Pilipinas para magkaroon po ng kooperasyon sa isa't isa at magkasundo na palalakasin ang kanilang mga interes sa bawat bansa. Negosyo ang pinag-uusapan po dito, hindi personal interest. Kapag ka negosyo ang pinag-uusapan, syempre, ang resulta po nito ay maganda para sa ekonomiya ng bansa at maganda para po sa sambayan ng Pilipino. Dahil unang-unang epekto kasi ng negosyo, ang pagkakaroon po ng hanap buhay ng pangkaraniwang Pilipino basta maging masipag ka Pakinggan po natin ang balita na ito mula po sa ANC. Philippine President Ferdinand Marcos Jr. discussed the challenges faced by the Philippines when it comes to energy supply during a meeting with the JERA Company Incorporated, Japan's biggest power generation company. Marcos said, like other countries, the Philippines is in the middle of the process of moving from the use of traditional to renewable energy sources. Yun, mukhang may nabudol sa anim na taon na nakalipas eh. Kasi bakit? lalabanan ko ang illegal na droga, I will kill you. Kahirapan, criminality, tatlo lang yung focus nung nakaraang gobyerno. And the rest, hindi na natin alam. Pero wala naman na pagtagumpayan, may isa. Ang illegal na droga, pansamantalang nawala dahil natakot lamang. Eh. Hindi naman talaga nawala. Ang masakit, ang daming mga mahiwagang pangyayari na hindi na resolba nung panahon ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yung natagpuan na 6 billion na halaga ng illegal na droga ng Bureau of Customs. Naglaho na lamang si Nicanor Pael pero wala pong nangyari kung ano ang do kung ano ang naging resolusyon doon. Tapos napakarami pang mga pagkakataon katulad nitong sa enerhiya. Napabayaan. Ang kahirapan sinasabi so hindi naman nangyari. Pag upo ng ating Pangulong Bongbong Marcos, ang unemployment rate ay napakataas. Pero siyempre, dahil kasi nagkaroon ng pandemic, kaya kahit paano, explainable naman yung sitwasyon. Ngunit, sino ba talaga ang nambudol? Kasi kahit may pandemic, dapat merong solusyon. Itong Pangulo natin ngayon, kahit may pandemic pa rin, although tayo ay recovering na, merong solusyon na dinala. Ang unemployment rate sa ating bansa ay patuloy na bumababa at ang employment rate ay patuloy na tumataas. Maliban na lamang sa mga basher na ang hanap buhay ngayon ay eh magpupunta sa kanilang mga ayaw na pages at YouTube channel at doon manggulo, ipagtanggol ang kanilang mambubudol na totoo talaga tapos guluhin tayo. Pero sa totoo, hanap buhay nila yan binabayaran sila diyan para gawin yung mga pero inyo mga basher makikita mo mula umaga hanggang gabi nandiyan sa social media every now and then walang hanap buhay ibig sabihin ang hanap buhay nila ito ito yung paninira sa gobyerno at siguro baka may nangbabayad sa kanila ano kasi hindi naman nila masusustain yan unang-una nagbabayad sila ng internet kung wifi ang gamit nila eh monthly meron yan pag prepaid, syempre, pag naubos na yung Go 50 3 days, maglo-load na naman yan. Panibagong gastos na naman. Eh saan nila kukunin yon? Syempre sa pinabayad sa kanila para manira sa kasalukuyang gobyerno. O, oh, una rito, energy. Yung pambubudol dahil sa pangyayari na yan sa enerhiya, sa mga nakalipas na panahon, sino solusyonan ngayon ng ating Pangulo sa pamamagitan ng kanyang mga programa at pakikipag-usap sa mga individual, foreign, national na maaaring makatulong para ang ating problema sa enerhiya ay maresolba. O dito sa balita, ang ating Pangulo ay nagpulong uh, kasama po ng mga malalaking tagapagbigay ng enerhiya sa bansang Japan. O, Power Generator Agent uh, Company, di ba? Gen power generating company. At ito ngayon mga tol, napapayag ng Pangulo na ang mga ito ay mag-invest dito sa Pilipinas at tulungan tayo particular sa renewable energy. Mula sa traditional energy, tutungo na tayo ngayon sa renewable energy sa tulong ng mga magagaling na foreign national na kinausap ng ating Pangulo at dito sila mag invest sa ating bansa. Tuloy natin ang balita. He said the Philippines needs to develop new fuels to adequately support the country's power supply requirement. Jera assured the president of a stable supply of liquefied natural gas, or LNG, noting that they are procuring 30 million tons of LNG, enough to contribute some to the Philippines as transition fuel. Nakaka-proud, ano? Nakikita natin ng isang statesman at strong-willed president. Siyempre, sa katauhan ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Hindi nagmumura, makatao sa lahat ng pagkakataon at higit sa lahat, hindi diktador. Hindi pagkagusto niya, yun na ang mangyayari. Consultative leader ang ating Pangulo. Pinakikinggan ng lahat at welcome ang kritisismo sa kanya. Hindi katulad ng nakaraang administrasyon na kapag kakiniritisize mo, may kalalagyan ka kulong ka katulad nitong si Attorney ni Leila De Lima at iba pang mga nagki-criticize sa kanya kung saan pinupulot sa kangkungan. Ano? Kapag ka hindi niya nagustuhan ang kanyang sekretary, ay eh, antimano magre-resign ito. Which is tama naman, pero dapat hindi dahil hindi mo lang nagustuhan kung hindi dapat gumawa ng mali. Ano? Eh parang Marami sa kanyang sekretary, partikular si Secretary Manny Pinyol. Gumagawa naman ng tama, kaso lang, tanggal. Dahil yung tamang ginagawa niya, nasasagasaan ang ibang mga tao sa gobyerno. O, sino ngayon ang mambubudol? Mga DDS na anti Marcos. Ano? Ibalik ko tanong nyo, nabudol ba kayo? Ibalik ko yung sinasabi nyo sa inyo Nabudol ba kayo ng dating Pangulong Rodrigo Duterte? Kasi kami hindi kami nabubudol ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos. Tuloy tayo. I do not need to uh, uh, illustrate or to explain the critical situation around the world when it comes to fuel, fuel supply, uh, supply, uh, supply chain problems. Uh, all of these uh, all of these are requiring a great deal of thought and planning for the philippine side so as to be able to ensure that uh, our uh, pre our forecasted and aspirational develop aspirations for development are well supported by an adequate forecasted and aspirational development eh, supported syempre ng mga susunod na sasabihin dito ng ating pangulo look at this mga tolo. Ito yung pangulo na sinasabi nilang weak. Ito yung pangulo na sinasabi nilang walang pinag-aralan. Ito yung pangulo na sinasabi nilang mambubudol. Pero sa katunayan, sampal lahat sa kanila yung sinasabi nila. Walang pang walang pinag-aralan pero ang kaalaman ay napakasapat. Sobra-sobra nag-uumapaw. Alam ba iyan ng mga dating pangulo? Ang mga kaalaman ng Pangulo sa kasalukuyan? Eh yung dating Pangulo na kumikritisize na ngayon sa kasalukuyang gobyerno, kasama si Alan Peter Cayetano, eh halos lahat ng mga talumpati laging ang lamang bibig ay illegal na droga. Kahit nasa harapan ng kabataan, kahit nasa harapan ng mga healthcare workers, kahit nasa harapan ng ibang mga uh, empleyado ng gobyerno at sangay ng lipunan natin ang bukang bibig, paulit-ulit, illegal na droga. Nagpangalan ng mga general na sabi, narco generals, wala namang nakasuhan, ni isa. Sino ngayon ang mambubudol? Naglabas ng matrix, wala namang nakasuhan. Doon sa mga matrix na nilabas, yung iba na matay, na assassinate, hindi natin mawari kung sino ang nagpa-assassinate. Hindi natin alam yon. Ngayon, Sino ba talaga ang nabudol? Kami ba na 31.6 milyon na bumoto sa Pangulong Bongbong Marcos o kayo na 16 milyon na bumoto noong 2016? Tuloy tayo mga tol. Power supply. His Excellency President. Meanwhile, the president also witnessed the signing of 35 letters of intent on agreements and investment pledges secured from the Japanese government and several Japanese firms. On top of the list is the memorandum of cooperation between the Department of Trade and Industry and Japan External Trade Organization or JETRO. New business deals have added on the o, 35 agreements ang napagkasunduan nga ng dalawang bansa. Mga business leader dyan sa Japan at saka mga business leaders din dito sa Pilipinas sa tulong ng ating gobyerno at gobyerno ng Japan. Ang ganda, di ba? Ito, hindi lang salita kung hindi gawa. Hindi na nga ngako, ngunit tumutupad ng pangako ng ibang nangako. Eh kung aking pagkakatanda, hindi naman pinangako ng ating mahal na Pangulo ang pabahay para sa mga Pilipino eh. Ang pagkakaalam ko, ang nangangako niyan kung sakaling manalo, si dating Mayor Isko Moreno eh, dahil nagkaroon siya ng pabahay sa Manila. Pero ang maganda rito, kahit hindi pinangako ng ating mahal na Pangulo, tingnan nyo, 6 na milyong pabahay ang ibibigay sa ating mga kababayang Pilipino. I'm sorry for the word, not ibibigay. 6 na milyong pabahay para sa mga Pilipino ang magkakaroon ng pagkakataon ito nga po sila na sa murang halaga ay magkaroon po ng sariling tahanan. Hindi kasi libre yan. Ano? Yan ang katotohanan. Hindi po libre ang pabahay. Ito po ay affordable lamang para po sa mga pangkaraniwan ang pamumuhay dito sa Pilipinas. Ranging from 1,600 pesos per month at pinakamataas ang 3,000. 600 pesos per month. At ayon po sa ating Department of Human Settlement and Urban Development, secretary na si Acosar, ay eh sinisikap po ng ahensya at ng gobyernong Marcos na kausapin pa ang mga local government units na kung sakasakali sakali sa kanilang nasasakupan ay makipagtulungan sila sa mga recipients or beneficiary ng programang ito, pambansang pabahay para sa Pilipino program ng ating mahal na Pangulo at tulungan sila na maibaba yung monthly amortization into 1,600 a month lamang. O, di diba? Pangako ng iba, tinutupad ng Pangulo. Siya ba nangako? Hindi. Sasabihin nila na budol daw po ng ating mahal na pangulo kasi yung mga tao naniwala sa ginto eh kayong mga naniniwala sa ginto I'm sorry to say this wag na kayong magpakatanga ha? ha wag kayong maniniwala sa ginto kung binoto nyo si pangulong bongbong marcos dahil sa ginto nabudol kayo ng mga vlogger na nagpakalat ng impormasyon na merong ginto ang mga marcos bakit eh sinabi mismo ng ating Pangulong Bongbong Marcos, walang ginto. Sino ang paniniwalaan natin? Ang kwento ng iba, kahit kinuwento yan, nitong dating unang ginang Imelda Romualdez Marcos sa programa ni Mel Chanko, huwag pa rin natin paniwalaan. Kasi ang dapat natin paniwalaan, ang Pangulo. Sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, I have never seen that gold. Hindi niya nakita ang ginto. Walang ginto. 'di ba? Ilang beses sinabi yan ng ating pangulo sa mga interview sa kanya ng mainstream media, walang ginto. O, kaya kung naniwala kayo sa ginto, hindi si Pangulong Bongbong Marcos ang nambudol sa inyo, kung hindi yung mga vlogger at mga naniniwala sa ginto na yan. Pangalawang punto, sa pambubudol na sinasabi niyo, pinangako ba ng ating pangulo ang 20 pesos per kilo na bigas? Hindi. Kasi ang pangako katulad ng sinabi ni Cayetano 10,000 piso para sa bawat Pilipino. Ano? Eh mukhang pangako na mapapakuyon kasi may may bill hindi niya maigawa na ipasa o ipanukala sa Senado na dapat magkaroon ng 10,000 pesos ang bawat Pilipino sa darating na mga mga panahon. Yung 20 pesos per kilogram na bigas, hindi yun promise. Magkaiba ang promise sa aspirations. Ang pangako, sinasabi mo na dapat mong gawin ito sa hinaharap. Ang 20 pesos per kilogram is an aspiration para sa ating Pangulo. Pag nanais niya na sa darating na panahon, ang halaga ng bigas dito sa ating bansa ay 20 piso na lamang kada kilo. Ganun pa man, dahil sa mga programa ng gobyerno ngayon na katulad ng Kadiwa Center, eh magkakabili po kayo dyan ng 25 pesos per kilogram na bigas. Galaw-galaw, punta-punta din kung minsan. Hindi yung kayo ay magsasalita na magsasalita tapos di nyo naman pala alam kung ano yung Kadiwa Center na dating Kadiwa ng Pasko during holiday season. O, nambudol ba ang Pangulo? Hindi. Tuloy natin ang balita investments portfolio including the construction of a new auto parts factory commercial and residential real estate development and mass housing projects software development outsourcing project joint venture partnerships on healthcare and expansion projects of existing japanese businesses in the philippines napakaraming uri ng negosyo ang maaaring dumating ngayon dito sa ating bansa at hindi lang nakatutok ang Pangulo dyan. Ekonomiya natin is uh, predicted to, to surpass other countries in the coming years, particularly in 2034. Sinasabi na talagang napakaganda ng, ng dinada, dina, dina, tinatahak na direksyon po ng ating bansa when it comes to ating ekonomiya. Ano? Yan ay produkto ng isang pangulo na masipag, pangulo na matalino, na ayon sa inyo walang pinag-aralan, pangulo na makatao, pangulo na nagpapahalaga sa buhay, pangulo na may pagmamahal sa Diyos, pangulo na may pagmamahal sa pamilya, pangulo na napaka faithful sa kanyang pamilya higit sa lahat sa kanyang asawa. Di ba? Oh. Ako, lalaki ako. Marami akong shortcoming sa buhay. Kaya nga hindi ko maikukumpara ang sarili ko sa mga katangian ng ating mahal na Pangulo. Kasi one of a kind ang Pangulo natin eh. A symbol of a perfect, if not perfect, somehow, an exemplary leader para sa sambayan ng Pilipino. Kasi nobody's perfect naman eh. Ang Pangulo po natin, isang magandang halimbawa ng isang great leader. Whether you like it or not, yan ang Pangulo ng bansa sa kasalukuyan. Kaya kayong mga naghahangad na sirain ang landas na tinatahak ng Marcos Administrations dahil lamang sa inyong mga personal na interes eh wag na kayong mangarap. Ang Pangulo ay magtatapos ang termino sa 2028. At dahil sa mga DDS na anti Marcos, muli tayong magtatanong sa inyo mga tol, sino ba ang ipapalit? Sino ang ipapalit natin kay PBBM sa 2028? Ayag ba kayo na si Senator Amy Marcos. Pakisagot ang inyong kasagutan nang sa ganon, isulong natin as early as now ang kandidatura ng ating ate ng bayan, Amy Solusyon, Senator Amy Marcos. Pakisagot po ninyo ang katanungan natin sa YouTube nang sa ganon, mas palalakasin po natin ang panawagan natin para tumakbo sa pagkapangulo ang sapat ang karanasan naging miyembro ng batasang pambansa naging kata, naging kabataang barangay chairperson naging kongresista sa loob ng tatlong termino naging gobernadora sa loob ng tatlong termino at ngayon ay senadora tingin ko sa loob ng dalawang termino. Kasi matatapos ang termino ni Senator Amy Marcos sa 2025 eh. eh iboboto natin muli yan dahil tatakbo yan sa pagkasenador muli. Nakakasigurado tayo dyan. Pero sa 2028, puputulin natin ang kanyang pagiging senador sapagkat ilulok-lok natin siya sa pagkapangulo sa 2028 kapag hindi tumigil ang mga DDS na anti-Marcos sa pagsira nila sa pag uh, sa salita nila ng mga hindi magaganda para sa ating mahal na pangulo. Ipakita natin ang puwersa ng solid PBBM supporter at Marcos loyalist sa 2028. Going back, dito sa balita na ating pinag-uusapan, nakikita po natin ang suporta ng halos lahat ng mga business leaders sa loob at labas ng ating bansa. Hindi ito nagawa ng kahit sinong presidente. Partikular, ang pagsamasamahin ang mga billionaires at magkasundo sila na tulungan ang gobyerno sa kasalukuyan. Ganun pa man, sinasabi ng iba, hindi daw po makahi makamahirap si Pangulong Bongbong Marcos. Yun po ay kabulaanan. Sapagkat ito pong si Pangulong Bongbong Marcos, kaya niya ginagawa na pagtipun-tipunin ang mga malalaking negosyante, hindi dahil sa mga negosyante alone, kung hindi para sa sambayan ng Pilipino. The more business that we have here in the country, the more employment opportunities for the Filipino people. Simpleng logika lamang na dapat ng hindi pag-aralan kung hindi unawain na lamang. In his speech... Marcos thanked Japan for considering the Philippines as a location and partner where they can grow their businesses. He assured Japanese businessmen that his administration is pursuing game changing reforms to make the process of securing licenses and permits easier in the Philippines. And it is our hope that companies such as yours will. tingnan nyo naman kung paano magsalita sa harapan ng publiko. Hindi abogado, hindi daw nakatapos ng pag-aaral, pero ang mga abogado, ang mga negosyante, ang mga head of states, sumasaludo sa kanya. Nagbibigay respeto kasi alam nila kung ano ang kakayahan ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Not only find the Philippines to be an attractive investment destination, we are designing our efforts to encourage you to stay and to find our country to be a place where your businesses will thrive in a separate meeting friday afternoon more japanese groups and companies expressed support for the marcos administration's economic development agenda among them are the japan chamber of commerce and industry sumitomo chemical company limited sompo holding incorporated and marubeni corporation the president stressed that the COVID-19 pandemic has affected a lot of micro, small, and medium enterprises in the Philippines, and so Japan's assistance at this time would be helpful in the country's economic recovery and transformation. In short, recognize, recognize ng ating Pangulo ang ating mga kababayang maliliit mga mahihirap, mga maliliit na negosyante, hindi lamang ang mga business tycoons, MSME, pinahalagahan ng ating Pangulo, kaya nga nakikipag-ugnayan siya dyan sa mga business leaders ng bansang Japan, di ba? O, para tulungan din ang ating micro, small, medium enterprises. Pero tatalon tayo sa topic. Kasi itong mga nagsasabi na mambubudol ang ating Pangulo, eh kayo na budol sa nakaraang administrasyon, napakaraming korupsyon. Ano, akala natin lalabanan ng korupsyon. Pero mismo ang pangulong ang dating pangulong Rodrigo Duterte ang nagsabi na sa kanyang gobyerno kurap. Hindi sa akin ang galing yan. Kay pangulong Rodrigo Duterte mismo. Siya mismo ang nagsabi na kurap ang kanyang gobyerno. Ano ang patunay? Pahayag mismo ng ating pangulong dating pangulong Rodrigo Duterte. Balikan natin ang post nitong si Mr. Benji Contreras. I hope makita ko. Ano? Sabi dito ni hey, Mr. Benji Contreras, senior niya, yung pag-amin ng dating Pangulong Rodrigo Duterte na ang kanyang gobyerno ay corrupt, kalaban niya mismo ang gobyerno na kanyang pinamumunuan. No? Saan na ba yun? Mr. Benji Contreras, bakit di ko makita? Sandali lamang ha. O. Ito, share natin. Marami ang nabudol dito sa sinabi ni PRRD. Ang masakit, nabudol lang na nga tinawag pang stupid ang mga naniwala sa kanya. Sabi ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, panahon yan sa kampanya yan. At saka yung biro na yun, yung brabado ko, it was a pure campaign joke. At kung naniwala kayo sa kabila, I would say you are a really stupid. Ano? You are really stupid. O yan. Tungkol po yan doon sa jet ski promise niya. Nung siya po ay nangangampan niya. Hmm. Ano pa? Hindi ko lamang makita. O. Ito. Mga pangyayari na hindi po naresolba. Pero pinangako ng dating Pangulo na ito yung kanyang first agenda sa kanyang administrasyon. 6.4 billion met smuggling in 2017. Hindi na resolve ba? Anong nangyari? Wala. 11 billion met smuggling in 2018 unresolved. Freedom for sale in new believed prisons unresolved bill health plunder unresolved 40 billion pastillas human trafficking scheme in bureau of immigration unresolved idagdag pa natin ito pinaka-press ito mga tol na sa pamumuno ng dating pangulong Rodrigo Duterte binubukulan siya ng kanyang mga tauhan oh eto, totoo ito February 9 ayon sa Baguio City Public Information Office ang mayor po ng Baguio City na merong integridad at kredibilidad na si Mayor Benji Magalong ay nagsampa ng ikaapat na kaso sa ombudsman para sa mga DPWH executive sa sinasabing substandard project sa City of Baguio. Oh, ito malinaw ito na korupsyon sa Duterte administration. I am not saying na korup si dating Pangulong Rodrigo Duterte but most definitely korup ang ilan sa mga tauhan niya. Binukulan siya. Hindi niya alam. Basahin ko ang balita. February 9, 2023, Mayor Benjamin B. Magalong filed another complaint before the office of the ombudsman against the head of the Baguio City District Engineering Office. Department of Public Works and Highways alleging graft practices in the construction of a bridge in Baguio City. It will be the fourth such case filed against officials of the BCDEO DPWH with the first three filed with the first three filed last year. Eto naman kahit ngayon lang isinampa nangyari sa Duterte administration. Akala ko pa walang korup. Akala ko ba isosolve ang korupsyon? Hindi naman, di ba? Ang daming korupsyon. Ngunit nabulag ang ating dating Pangulong Rodrigo Duterte dito sa mga pangyayari na ito dahil sa mga korup na mga tauhan niya. In his 11-page affidavit, Magalong Charge, BCDEO, DPWH, District Engineer, Rene Sarate of violating Section 3 of Republic Act 3019 or the Anti-Graft and Corrupt Practices Act in relation with the alleged irregularities in the construction of a road bridge from Parapad Village, North Sanitary Camp, Barangay, going to Magsaysay Avenue. The complaint involves the project titled Network Development Constructions of Bypass and Diversion Roads, Magsaysay Avenue to Remando Road, Ambong, Ambiong Bypass, including Bridge and Row, Baguio City, with a contract amount of 88 million pesos, 99,659 pesos, given a notice to proceed on April 29, 2018, and completed on August 21, 2019. Ito ay isang akusasyon sa nakaraang administrasyon although hindi yan sa national level, pero is still under the executive branch of the government. If you want to fight corruption, dapat simulan mo sa pinakataas hanggang sa pinakababa. Ang linaw na hanggang sa taas lang yung nagsasalita pero yung sa baba, hindi po nakikita. So, tapos sasabihin ninyo si pangulong Bongbong Marcos ang nambubudol. Eh, talaga nga naman oh. kung meron mang mambubudol, hindi si pangulong Bongbong Marcos 'yon. Eh sino? Eh sabi ni Mr. Benji Contreras dito eh, oh. 'no? Sino ba ang nabudol sa jet ski? Tapos sinabihan pang mga tanga ang naniwala dahil ang tapang daw ng dating pangulong Rodrigo Duterte. Oo. Uh. With that, maraming maraming salamat sa inyo mga tol. So far, meron po tayong 69 votes na naniniwala na ang dapat tumakbo sa pagkapangulo at humalili sa ating kasalukuyang pangulo, walang iba kung hindi si Senator Amy Marcos. Salamat sa 350 na manonood po natin. Ako muna yung makipagkwentuhan. Hayaan nyo ang nagluluto ng kamote araw-araw. E yan naman ay kumikita sa kanyang ginagawa, kaya okay lang yan. Hayaan nyo na po ang kanyang kabuhayan. O sabi ni Happy Holiday, Def Ed, na lang ang laki-laki ng korupsyon. Hindi na takot kay Digong. Kaya ayun, kanya-kanya na silang kurakot. Pati si Bantag sa Bukor, ang laki ng korupsyon. Hindi pa sila takot kay Digong. O nga eh. No? Si Bantag, isang halimbawa yan na walang takot kay Pangulong Rodrigo Duterte. Kasi bakit? Ayaw na ayaw ng dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kurap. Pero sabi ng NBI, kurap si Bantag. Nagtayo ng criminal organizations eh. Ayon sa National Bureau of Investigation. Saan ang fake news doon? E totoo naman na sinabi yon ng NBI. Okay, si Jorlita Agustin.